Hello everyone! Bagong tricks na naman ang ituturo ko sa inyo ngayon para ito sa mga mahilig magwaldas. Okay, hindi waldas sa pera, kundi waldas sa storage ng ating cellphone. So kung ikaw ay mahilig mag-download ng mga video, lalo na kapag yung video na dinadownload mo is mga full movie, so aabutin niyan ng 1 GB, mga 1 GB plus. Lalo na't HD talaga yung gusto mo kasi gusto mo talaga malinaw yung paningin mo, mga ganun. At saka mahilig ka rin download ng mga apps. So nakakatulong ang video ito sa'yo kasi ituturo ko sa inyo ngayon kung paano madagdagan yung internal storage natin ng free 10 GB storage. So wag nyo skip ang video kasi ituturo ko sa inyo step by step. Hello guys! Welcome back again. I am Aga Hinay at nag-a-upload ako dito ng mga phone tricks or phone hacks para sa mga cellphone users at saka nag-a-upload din ako dito ng mga YouTube strategies para sa mga aspiring YouTubers. Kung gusto nyo yung mga ganong content, isubscribe mo na ang channel na to. Sige na, i-click mo na yan. Gaya nga ng sabi ko kanina, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano madagdagan yung internal storage natin ng free 10 GB. Kasi alam ko importante ang storage natin kasi para lang yung money, 'di ba? Pero storage lang yung ginagamit kasi nasa cellphone siya. Pero kung outside cellphone na, no? Para lang din siyang money, magwawaldas tayo ng money para bibili ng mga ganito, mga ganyan. Pero dito sa cellphone, magwawaldas tayo ng storage para mag-download ng mga apps, mag-download ng mga movies, music, mga ganun. Lalo na't ikaw ay mahilig talaga sa mga downloads. So, may chance na madaling maubos yung storage ng ating cellphone. Ang kagandahan nga nito is hindi na tayo bibili ng memory card. Kasi yung iba, kapag naubos na yung storage nila sa phone, bibili sila ng memory card, tapos ita-transfer nila yung mga files nila doon sa memory card. So, simulan na natin kung paano tayo makakuha ng free 10 GB storage para sa ating cellphone. So, ngayon, ang gagawin lang natin is pumunta sa Play Store. At dito sa search engine, i-search lang natin ang P-Cloud Free Cloud Storage. So, yan yung isa-search natin. Kahit P-Cloud lang yung i-search nyo, lalabas na yung apps like this. P-Cloud. So, ito yon. So, pindutin natin yung apps. So, ang apps na to is, ang creator ng apps na to is ang P-Cloud Ltd. So, meron siyang 1 million plus downloads at may 4.5 stars and 41k reviews. At isa pa, ang maganda dito is hindi masyadong malaki yung MB niya. Alam ko kayang-kaya nyo to, 13 MB. Kaya ba? Kung hindi kaya, kakayanin na lang natin. 13 MB lang yan. So, dito sa ibaba, merong 4.5 stars, so malapit na siya sa 5. At makikita natin dito, yung pinakamataas niya is 5. Ibig sabihin, legit ang apps na to at satisfy yung mga tao na gumagamit sa apps na to. So, ang gagawin lang natin is i-install natin ang apps na ito. Ngayon, hintayin lang natin, pending pa. Ayan, installing na siya. Hintayin lang natin. Ayan, P-Cloud from Google Play Store. Click lang natin itong OK. Then, done. Na-install na siya. Click natin itong open para ma-open yung apps. So, ito yung bubungad sa atin. Ang gagawin lang natin dito is mag-sign in sa ating mga Google account. Okay? Kung meron kayong mga Google account or Gmail account, yun yung i-sign in nyo dito. Pwede nyo rin gamitin yung mga dummy account nyo ng mga Google account. Pero mas maganda talaga na alam nyo ang password ng Google account nyo at alam nyo kung ano talaga yung ginagamit yung account sa pag-sign in dito para if ever na kung mawala ang apps na to, marirecover nyo pa ang mga
mga pictures nyo, mga videos nyo, mga music, mga ganun. So, click lang natin itong sign in with Google. So, i-sign in natin dito, like for example, itong account na to. So, ito na siya. So, may nakalagay dito, back up your gallery, turn on automatic upload. So, kapag ito yung lalabas sa inyo, pinutin natin itong turn on automatic upload. Okay? So, click lang natin itong allow. And then, i-X lang natin dito. Kapag kasi ako, nakakita na ako na may price, X na ako niyan kasi wala akong pera. So, ngayon makikita natin dito, meron silang introduction na tutorial. So, ito dong plus na to is to get started with pCloud, begin by uploading your photos, videos, or other files. So, dito tayo mag-a-upload ng mga files natin. And then next, ito naman is do more with your files, share with friends and families, collaboration with your team, and even more. So, dito natin pwedeng i-share yung mga files natin. So, that's it. So, ang gagawin natin dito, para makapagsimula tayo, click lang natin itong add button. Tapos, dito tayo mag-upload ng mga file natin, pictures or something. So, click natin itong upload file. Ngayon, mamimili lang po tayo dito ng mga kahit anong files na gusto nating i-upload doon sa pCloud. So, like for example, picture. So, maghanap tayo ng picture dito. Kasi ako dito wala akong picture. Kunti lang yung mga pictures ko dito sa phone. So, example ito. So, hintayin lang natin. So, ayan na siya. Na-upload na siya. So, yung file from cellphone, napunta na siya sa dito sa apps. So, ngayon, ang gagawin natin, kung totoo ba ang apps na to, back lang natin, punta tayo sa gallery natin, at itry natin i-delete ang picture na in-upload natin. Ito yon. So, ito ang i-delete natin dito. Delete natin yan. Oops. Pagkatapos punta tayo sa dinownload natin na apps, which is yung pCloud. Ayan. Back lang natin. Tignan natin kung ma-open pa ba. Well, nandyan pa rin yung apps. Ibig sabihin, na-transfer yung mga files mo dito sa apps na ito. At ibig sabihin, pwede mo siyang i-delete doon sa photos mo or sa videos mo. Pero make sure na before nyo na-delete yun sa photos or sa photos o sa videos nyo, make sure na na-upload nyo siya dito sa apps na to. Ang tanong dito, saan makikita yung storage na sinasabi ko kaninang 10 GB? Okay? So, ang gagawin lang natin, pinutin lang natin dito sa itaas itong 3 line. Tapos, hanapin natin yung settings. Pinutin natin ang settings. So, ito. Dito natin makikita kung ilan yung nagamit natin, kung ilan yung natitira nating gigabyte. So, pag open mo pa lang, meron kang 10 GB. Free po yan. Okay? So, mapapansin nyo dito, may nakalagay na locked. At yung na-lock na yan is yan yung 5 GB. So, lock yung 5 GB. Ibig sabihin, may 5 GB tayong free. Pero hindi ibig sabihin na na-lock yan, hindi na yan natin magagamit. Okay? So, ang gagawin lang natin para ma-unlock yan is pinutin lang natin itong unlock more storage. So, ito yung dapat nating complete. So, ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yung 6 na yan, dapat mo yang ma-check para makuha mo ang isa pang 5 GB para ma-complete na yung 10 GB. Okay? So, ang kulang ko dito is ito, download pCloud Drive to unlock 1 GB. At saka dito rin, turn on automatic uploads. So, i-turn on ko to. So, go to settings and automatic upload. So, may steps din dyan. So, tuturuan din kayo kung paano
nyo yan i-complete. Okay? Dito rin, invite friends. Ayan, invite friends and family to join P-Cloud. Each successful invitation brings you 1 GB. Yan yung dapat yung i-complete para makuha nyo yung 5 GB. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag makomplete mo yung isang storage, makukuha mo ang free 10 GB. So, mas maganda, right? So, ngayon, ulitin natin. Make sure lang po na kapag gusto kayo mag-delete doon sa files nyo, doon sa phone talaga, sa internal storage nyo, make sure na i-transfer mo muna siya dito sa P-Cloud before nyo i-delete. Okay? Pero if ever na makalimutan mo yung password mo, huwag talaga. Kasi nandun talaga yung mga files mo doon. At dapat kapag yung Gmail account na gagamitin mo dito is dapat secure talaga. Ikaw lang yung nakakaalam. At saka yung dapat yung account mo dito is dapat yun yung mga official account mo na ginagamit, okay? Huwag yung mga dami account kasi kapag dami account, madaling makalimutan yun. Ganun lang kasimple guys, makakuha ng free 10 GB. So saan ka pa? Gawin mo na to habang maaga pa, okay? So ganun lang po kasimple guys. So sana may natutunan kayo sa video ito. And that's all for today. God bless and thank you.